Ano yun? Kailangan mo malaman na Na? na hindi ako sang-ayon sa kaparusahan na yun. Pero Mikay, ayon sa batas, kung sino man ang makita ng medalyon na yun, ay kakwestiyonin. At kapag napatunayan na kalahi siya ni Chen mo at taga-silangan, ay mapaparusahan siya hanggang sa ikapitong salin lahi, kasama ng mga anak, pati mga apo. Ikapitong salin lahi? Mukhang mabisa yung gamot na ginawa ko. Hindi na natuloy yung lagnat. Alam mo, Hiya, hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Ganito na lang, pagkagaling ko, ibibili ko lahat ng kailangan mo dito. Dasyo, hindi naman lahat ng bagay kailangan suklian, di ba? Kasi hindi na yun bigay kung may kapalit. Sa bagay, tama ka. Pero maraming salamat talaga. Pero Hiya, hayaan mo kung bumawi para sa pasasalamat ko sa'yo. Huwag ka na kumontra. Okay? This is the head. In Zonka, it's Cam. Princess, maybe mean hands? I'm sorry. I mean hands. Mikay, okay ka lang? Kanina ka pa walang kibo. Okay lang ako. Okay lang. Excuse me muna. Ashi, kayo na ko pa napapansin, no? Bakit parang matsyag na matsyag kayo sa mga kilos ng prinsesa? Dorji, wala ka bang napapansing kakaibang kilos ng prinsesa? Wala naman, Ashi. Wala ba siyang tinatanong sa'yo? Wala naman po. Good. Gusto ko, obserbahan mo lahat ng mga kilos ng prinsesa. Lahat ng pinanggagawa niya. Kahit buong araw at buong magdamag ka magbantay. Sabihin mo sa akin, ha? Yes, Ashi, of course. Ashi, kung okay lang po magtanong, no? Bakit naman po? Hindi okay magtanong. That's very rude. Of course. Sundin mo lang lahat ng mga inuutos ko. Yes. Let me give away the... Ayos na ako. Palagay ko kaya ko na. Bahay, baboy, bagyo! Bahay, baboy, bagyo! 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 Bilis! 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 Yan, bilisado na! Ay, magpapagod ako! Isa na lang, kulang pa kami isa! Isa pa! Hindi na ba kami? Kayo! Ayun, okay na lahat? Lahat may bahay, lahat may bahay, ha? Sana mali ang hinala ko dyan. Sana. O Dasyo, bihis ka na. Bakit nagmamadali ka bumaba? May naghihintay na kasi sa akin sa babae. Eh, maayos na ba yung pakiramdam mo habang naglalakad? Medyo. Kung maayos ang pakiramdam mo sa paglalakad, siguro mo makakababa ka na. Sige, umupo ka muna. Ipapagawa kita ng tukod kay Ama. Ashi, may napapansin akong kakaiba sa pinakikilos ng prinsesa. Ano yon? Tingnan niyo, Ashi, oh. Medyo nagiging sweet na sila ni Mikay tsaka ni Dasyo Chow. Dorji,
Anong kakaiba dyan? Eh hindi ba, yan naman ang gusto kong mangyari. Hindi yan kasali sa sinasabi kong kakaibang kilos. Aside from that, what else? Nothing else, Ashi. Weirdo. Ashi, it's an unknown number again. Do I answer? Priam, hindi ito ang tamang pagkakataon. Behati, kailangan mo mag-ingat. Ha? Anong ibig mo sabihin? Gawa akong pagkakamali. Nakipag-usap ako sa dating kakampi sa kabilang bansa. Pero nakuha na pala ni Anan ang tiwala nila. Kaya mag-ingat ka. May mga espiya din si Anan sa paligid. Anong sinasabi mo? Nasaan ka? Priam! Anong nangyari, Priam? Bakit kailangan masiran lahat? Masaya na si Jao. Magiging hari na siya. Kung nasaan ka man, huwag kang magpapahuli, Priam. Para sa anak natin. Huwag. Dasyo, makakatulong yun sa'yo pagbaba mo ng bundok. Iya, maraming salamat sa inyo. At darating din ang araw na makabawi ako sa'yo. Mapilit ka talaga, Dasyo, no? Kung talagang hindi ka mapipigilan, isa lang naman talaga yung gusto ko eh. Ano yun, Iya? Tutuparin ko, promise. Alam mo, gusto ko talagang makita at makilala ang prinsesa. Kasi bata pa lang ako, yun na talaga yung pangarap ko eh. Yung maging prinsesa ako. Ewan ko ba, ang saya-saya ng pakiramdam kapag naiisip ko tong lugar na to na parang palasyo. Dasyo, may nasabi ho ba kung hindi niyo gusto? Paumanhin ho. Nagbibiro lang naman ho ako eh. Alam ko naman na hindi basta-bastang pwedeng maging kaibigan ng prinsesa. Basta, Iya, babalik ako, ha? Sige, iyahatid ko na kayo pababa ng bundok. Sige na, Bailey. Yung tinuro ko sa'yo English, ha? Pag-practice mo yun, paulit-ulit lang. Han, kamusta? Anong balita kay Gino? Dasyo, paano pag hindi siya dito dumaan? Paano po pag sa iba? Wala nang ibang daan kundi dito. Saka hindi na maghanap ng ibang daan si Gino. Hindi naman sanay sa gubat yun. Kasi dito lang tayo maghihintay, okay? Sige po. Dasyo, nagpasundo ka na ba sa mga kaibigan mo? Akala ko ba kaya mo na mag-isa? Hindi, ha? Wala naman akong pakiusap sa'yo na sabi ang sunduin ako. Dasyo, ayun po. Si Dasyo Yuan. Pababa na. Dasyo, mukhang mga kaibigan mo na yun, oh. Hanggang dito na lang ako, Dasyo, ha. Hindi na kita masasamahan doon kasi hindi pa talaga ako handang makipagsalimuha sa ibang tao. Lagi kasi silang natatakot sa akin. Sana okay lang, Dasyo. Sige ho, oo. Maraming salamat, Iya. Sige, alis na ako. Mag-iingat ka ho. Maraming salamat. Oo, sige. Aria, Papa, everything okay? You've been so quiet lately. baka pa pag kinausap ko po yung sarili ko dito mag-isa, baka mas mag-alala po kayo. Seriously? Meron bang bumabagabag sa'yo? Kasi po pa, may nabasa po akong libro. Tungkol po dun sa digmaan ng kanluran at silangan ng Yangdon. What about it? Kasi po parang masyado po atang mabigat yung parusa sa kanila. Aria, it started when Yangdon was divided into two. Bago mamatay ang hari, ibinigay niya ang silangan kay Chiro. At ang kanluran naman ay sa kanyang mahal na stepson na si Vito.
both of them became kings. So mga taga-silangan po pala ay galing sa tunay na anak. At ang mga taga-kanluran naman ay galing sa stepson. Ngunit pinalaki sila ng hari. Ng pantay ang lahat. Kahinati ng hari ang karian, ng lahat ay patas. Ngunit umiral ang selos ni Chiro at ayaw niyang hatiin ang karian. Pinano niyang sakupin ang kanluran. Gino! Gino, halika. Ano nangyari sa'yo? Tsaka bakit nakatungkod ka? Naghintay kayo sa akin dito. Gino, gusto ko magkaayos na tayo. O kahit man lang matinong pag-uusap. Sige na. Siguro po mas mabuting maiwan ko muna kayo para makapag-usap po kayo na maayos. Sige po. Joe, pasensya ka na sa mga nangyari noong nakarang araw, ah. Wala kasi akong lakas mong paliwanag, eh. Pasensya na. At sa kanila po nagsimula ang digmaan? Nagkaubusan po ba ng lahi? Umabot ng 7 henerasyon ng digmaan. 7 henerasyon? Kaya nung umabot ng digmaan sa lolo mo, sa ama kong Maharaja, pinilit niyang tapusin ang digmaan dahil alam niya na kung masama si Hari Chiro, masigit na masama si Hari Chenmo. At napatay at natalo niya po si Haring Chenmo. At naging isa muli ang Yangdon. Napalaya po ang mga taga-kanluran at ang mga taga-silangan na tauhan ni Haring Chenmo nakatakas. Yes. Si Chenmo ang huli sa lahi ni Haring Chiro. Tayo, anak. Galing tayo sa lahi ni Hari Vito. Pero pa, diba, meron pong anak na babae si Haring Chenmo? Nakwento po yun sa akin dati ni Ashi. Yes, there is a daughter na tinago niya in the fear that she might get abducted. Nobody knows how she looks like or even know her name. Ang pinaghihinalaan na matay siya kasama ang mga rebelde. Pero pa, paano po kung buhay pala yung prinsesa? Yung anak ni Haring Chenmo? Meron po bang posibilidad na sa kanya iniwan yung medalyon? You mean the lost medallion? Probably. At gusto ko nga rin palang sabihin sa'yo na naintindihan ko na kayo. At hahayaan ko na kayo ni Mikay. Kaya mo, lalayo na ako. Gino, hindi naman kailangan. Kailangan, Joe. Pero magkapatid tayo. Kapatid nga tayo. Pero hindi na magiging gaya ng dati mga bagay-bagay. Isa pa, kakasal na kayo, di ba? Hindi man siguro maganda makikita pa akong kasama ng prinsesa. Ayoko naman dumayan ang pangalan niya. Iniisip mo pa rin ang kapakanan niya. Dapat naman, di ba? Salamat nga pala, Joe. Pero kailangan ko na rin umalis. Ito, si Haring Chenmo. At kung may makikitaan po ng medalyon ni Haring Chenmo, iisipin po ang kampi ng mga taga-silangan. At mapaparusahan? Kapag napatunayan na meron siyang kinalaman kay Haring Chenmo, siya ay parurusahan dahil yun ang batas. Lalo na meron pang banta laban sa mga rebelde. Pero paano pa kung wala naman po palang mga rebelde? Kung iniisip na lang po natin. Hindi sila nawawala. Malamang, nagtatago lang. Ariya, mas mapanganib
ang mga taong magaling magtago. Don't worry, Maria. You are safe within the palace walls. At marami tayong special intelligence unit na lumilipot sa palasyo para malaman kung mayroong banta, lalong-lalo na kapag malapit na ang formal engagement. Please. Please don't worry. Ashi, it's an unknown number again. Do you want me to answer? No! Just leave it. Ashi, bakit ayaw niyo sagutin to? Kanina pa ito tumatawag. Eh, ayaw ko eh. Maybe your new boyfriend? Georgie, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko kung hindi ka tumigil sa kakatanong mo. I'm sorry, Ashi. Now get out! Leave that phone there! Get out! Kailangan ko mag-ingat, Ama. Hindi ito pwedeng makita sa akin. Pero hindi ibig sabihin nun ay kinalimutan ko na ang pangako ko sa inyo. Mabuti naman, nagbalik ka na. Nag-aalala ako sa'yo kahit na sinabi mo sa sulat na maayos ka naman doon. Pasensya na po kung pinag-alala ko po kayo. Hindi lang po ako makapag-isip ng maayos ngayong mga nakarang araw. Kung minsan ang mga tao dumadating sa panahon na galit sa mundo, hindi makapag-isip ng tama. Pero Gino, ito may papayo ko sa'yo. Huwag mong sisirain ang buhay mo. Nang dahil dyan, magsimula kang muli. Ibahin mo ang pagtingin sa mundo. Malaking pagbabago yon, pero pwede mong subukan. Alam ko po. At gusto ko na rin pong magbago. Alam ko, dahil wala namang permanente sa mundong ito, kundi ang pagbabago. Diba? Kahit ano, kahit sino, pwedeng magbago. Ano yan, Dendi? Wala nga. Akin na. Wala nga, ate. Wala. Matay mo di ako bulag, nakikita ako. Akin na. Jonas. Kiko. Ano kami kay second edition? Paulit-ulit na naman. Pinagdadaanan ko na naman to. Ate, wala nga yun. Si Kiko at Jonas lang naman. Kaibigan lang naman eh. Dendi, pinapaalala ko sa'yo, ha? Ilang taong ka pa lang. Okay lang magka-crush. Pero hindi ko alam kina tatay kung papayagan ka naman ligawan. Akin na, patingin. Umuwi ka na, ha? Kapag nakalipat na kami ng Cebu, mas gagang na lahat. Mas maluwag na ang gastusin at mas malaki-laki ng konti ang sweldo. Ingat po kayo doon, Tay, ha? O ikaw naman, anak, kamusta ka naman dyan? May problema? Okay lang po ako, Tay. Sana lang po andito kayo. Miss na miss ko na po kayo, eh. Miss ka na rin namin, anak. Wala namang problema yun, eh. Di, pikit natin yung mga mata natin. Pikit mo yung mata mo. Tay! Anak, kamusta na? May problema? Tay, hindi ko po ma-explain. Hindi ko po alam kung ano yung magiging decision ko. Pero may nalaman po kasi ako na baka ikapahamak po ng kaibigan ko. Pero wala naman po siyang kasalanan. Pero iniisip ko na baka madami siya. Pakiramdam ko kailangan ko po ito sabihin sa kanila. Kaya hindi mo alam kung anong gagawin mo. Kahit anong desisyon na gagawin mo, may sasakripisyo ka. Alam mo, anak, kahit anong gusto mong kabutihan na mangyari sa buhay mo,
may sasakripisyo ka talaga. Katulad ng nangyayari sa amin ngayon. Kailangan ko isakripisyo yung naging buhay natin sa Maynila para lumipat ng Cebu. Kasi sa tingin ko, mas mabibigyan ko ng maayos na buhay ang nanay at kapatid mo. Sa tingin ko, ito mas makakabuti sa kanila. Babalik ba kayo dito? Hindi ko alam, Kiko eh. Pero sabi ni nanay, baka daw sa Cebu kami mag-college. Ang dami na nangyayari, no? Una, umalis si Mikay. Ngayon, ikaw naman. Doble na mamimiss ko nito. Pero, naniniwala ako na babalik ka. Kaya, hindi mo na akong papaalam. Yung mga bulaklak na pinadala ko, asahan mo, makakarating rin yan ng Cebu. Anak, huwag mong hahayaang mapahamak ang taong mahalaga sa'yo. Kahit na anong mangyari, ilalayo mo siya sa gulo. Titiisin at ipaglalaban ang karapatan niya. Magtatanggol mo siya. Gagawin mo lahat para proteksyonan siya. Salamat po, Tay. Paano kung malaman niyo na meron palang taong may hawak ng medalyon? Dapat itong isuko sa karyan. Dahil kung hindi, isa lang ibig sabihin. Ano? Na taga-silangan siya. Kapag napatunayan na meron siyang kinalaman kay Haring Tian, siya ay parusahan dahil yun ang batas. Anak, huwag mong hahayaang mapahamak ang taong mahalaga sa'yo. Magtatanggol mo siya. Saan po dadalhin? Eh, kanino pa? Ako na po magdadala. At bakit? Ha? Hindi mo ako kilala? Para kang bago ng bago, ah. Walang kasalanan si Jao. Hindi ako sigurado sa mga hinala ko eh. Baka naman nag-i-imagine lang ako na may ugnayan si Ashi at Shen mo. Eh, hindi naman siya kilala ni Jao. Baka naman kamukha lang nun yung medalyon at hindi yun yung na kay Ashi. Wala pa akong patunay ngayon. Kaya dapat manahimik na lang muna ako. Dapat wala munang makaalam.